Nilinaw po ng pamunuan naman ng Dagupan Electric Corporation or DECORP na peke ang kumakalat na liham na may pamagat na notice for inspection na umano'y nagmula sa kanilang tanggapan. Ayon po sa DECORP, ang naturang liham ay hindi opisyal at hindi inilabas ng kumpanya. Napag-alaman din na naglalaman ito ng mga peke umanong lagda ng dating Chief Operating Officer at Legal Officer ng DECORP. Mariing itinanggi ng pamunuan ang anumang obligasyong pinansyal o transaksyong binabanggit sa nasabing liham at iginiit na wala itong kaugnayan o pahintulot mula sa kumpanya. Pinayuhan naman ng mga customers na huwag pansinin o sundin ang nilalaman ng liham sakaling makatanggap nito at agad na i-report ang insidente sa DECORP gamit ang contact details na makikita sa likod ng kanilang statement of account. Nananawagan din ng pamunuan ng DECORP sa publiko na maging mapagmatsyag laban sa mga kahinahinalang abiso upang maiwasan ang posibleng panlilinlang. IFM News. IFM News. IFM News.